Hello, hello, George. It's a Palm Sunday, o linggo ng palaspas. Binili o ginawa mo yung palaspas mo, George? Kulang yung pambili namin, George, kaya gumawa kami ng palaspas namin ni Nanay Rose. At ayan na nga ang Nanay Rose, nakipila na para sa pagbibless ng palaspas. O kisti kamatis, George, bago kami nakisimba, may humabol pang babayarin. Pero okay lang din naman, George. Dahil ito lang naman yung diaper ni Arkidan at may pa-previous pa nga. At dyan naman tayo magaling, di ba, George? Kung saan may pa-previous. Pati kamatis, George. Ang ganda. Sulit yung pinangbayad ko dito na 270. 50 na piraso na. Free shipping pa. O diba? May leak indicator, stretchable, at may double leak guard. Kaya naman kung gusto mo rin subukan ito, George, i-click mo lang yung link at bumili ka na. Mapapaukis kamatis ka na lang din talaga dahil napaka-affordable niya. Ito nga, andito na kami ni Nanay Rose sa may simbahan, dito sa may Burnham banda. Dito nga kami palaging nagsisimba dahil hindi masyadong maraming tao. Alam nyo naman, ang Palm Sunday o ang Linggo ng Palaspas ay isa sa pinaka-special na araw. Dahil ito ngayong araw na pagdating ni Jesus sa Jerusalem. Kaya naman, best wishes, Palm Sunday sa inyong lahat. At small word nga naman, nakita ko pa yung estudyante ko nung nagtuturo ako. Ang bilis-bilis nga ng panahon dahil ang laki-laki na niya. Syempre, hindi naman natin pwedeng pigilan ang panahon, di ba? O kisti kamatis. Pagpasensyahan nyo ng aking expression dahil Ilocano expression lang naman yan. Ikaw, ano naman ang expression mo? Natapos na nga rin ang misa kaya naman nagtirik na rin kami ng kandila ni Nanay Rose. Yung kandila lang ang tumirik ha, hindi yung mata namin. Okay. Siyempre, importante din ang pagtitirik ng kandila. At dito ngay pwedeng-pwede kang mag-wish, 'di ba? Kapit-kapit lang, George, dahil lahat naman ng wish natin ay matutupad sa tamang panahon at oras. Samahan lang talaga natin ng dasal at tiwala. Dumaan na nga rin kami dito sa may palengke. Siyempre, ano pa bang gagawin namin dito? E di mamalengke. O kisti kamatis. Napagod na nga rin ako kabubuhat kay Arkidan, kaya ayan, binaba ko muna. At ganoon naman talaga, 'di ba? Kapag pagod ka na, kailangan mo nang ibaba. Bumili nga rin pala kami ng cauliflower dahil napakamura. Paano ba naman kasi 35 pesos na lang isang kilo? Mag-grocery nga pala kami ng konti dahil iuwi namin sa Holy Week. Hay nako, George, tuwang-tuwa na naman ang Arkidan dahil nakasakay na naman siya dito sa may pushcart. Eto nga, George, inuna na naman niya yung kanyang pangmalakasang Yakult. Ikaw, George, ano naman ang pinaka-favorite mong binibili sa mga grocery? Ako, practical lang. Ayan mga kape. Dahil nga kape is life din para sa akin. Pati rin pala kay Nanay Rose. Mabubuhay na yan kahit yan lang din ang pang-ulam niya. Oh, syala, ang Nanay Rose hindi nagmumukhang nag-uulam ng kape. Talikogenic nga rin ang Nanay Rose. Hay naku, George, tingnan nyo naman ang Arkidan. Binuksan niya na ang kanyang Yakult at hindi lang isa. O kisti kamatis na tinga ubingan. Diyos ko, dinalawa pa niya. At yan na lang muna for today's video. Thanks for watching!